gabi eh. Ay naku, ati ka, pero ati ka. So guys, na nasa Kuro sa Park Lane International Hotel sa Canada, and daghan kay food, and then you know, if nakita sa Park Lane International Hotel, as in super, ang mga pagkaon super affordable, and ano dyan siya ka ng lamia. Mga asami? Hello! Trabaho pa ko na. Maraming naon mo, kahit kung panangin yung ina mo, mga panumbaw pasali ko. Kung magaling, kahit kang umiyak, di ko kapungan, walang ni mga lupa, kaya ikaw akong maiyak. Hanggang ko magkakaroon, ikaw ang lagi tumiyutan, akong pinangarap. Sa galit lang ang inisyo sa araw, o kahayag sa iyong katamay, nang naunipon sa gumangyayay, hindi pagkinawa, tapos ko dunggain ka, di nalaot nga nauli ko sa dunggain ka, di nalaot nga nauli ko sa gumangyayay. Puputong
ko naman Dili na umuloko Sana ang puso mo dagat Kay kung hiyo-hiyo Wala tayong buksan na Ay na lang, ay nako Ati ka, pero ati ka Ati ka, ati ka Guys, I'm going to meet Kaloy! Grabe! Kaloy! Ayong gabi. Kanino ka lang? Kaloy, may gabi. Kanino talaga? Kira mo. Yaya. May gabi, please. Ayong gabi. May gabi. Ay, wala, sorry! May gabi. Ayong gabi. Kanino ka lang? Oh, mga kaloy me. So, siya imported lang. Blood. Ako kay Bisaya. Bisaya daw, Bisaya. Oh, Bisaya. Oh, sige, Bisaya. Basta ako isulting. Ako kasabot. Ako balo. Amazing, guys. Follow him, guys. That's amazing song. Great singer. Guys, thank you so much for watching, and I hope you enjoyed the video. Please don't forget to like, share, and subscribe, and be a part of his family. Bye-bye. Sarang